po. Jaime. Grabe yung dalawa sa Ayun yung pinsan ni Kuya Noris si Kuya Aim. Ano? Amoy. Wow! Lupit ng ganda. ano. Amoy. Kasi si Chinchin. Parang si Chinchin. Dumating. Naman po sa Ayun po, back to work na tayo. At nag-export lang ako, nag-edit. Yan, tulong na tayo dyan sa team na ano, bubuhos din sila. Saan po magandang tanghali at panibagong nausog ka? Walang usog. Pegacho! Ulawain mo ako. Panibagong vlog na naman ang ating makikita. Pegacho! Kain muna at si Pegacho! Chinchin na yan. Hello. Lawain mo nga Si ako. Jenny, hello. Iba nilalawayan ko. Hello. Hello. Hello ka sa kanila. Parang nausog mo ko. Hello ka sa lahat ng mga viewers. Pegacho, nanlalamig ang ano ko, pawis ko. Tanghali. Nangihina ako kay Pegacho. Tanghali na pala. Tanghali na. Okay, tanghali. Sino ang Kain na pinapagpisa po. ko? Ano li? Yo. Yo. Oo, sa akin. Ay, talaga naman. Talaga naman. Nilalamig yung ano ko, Tol, yung pawis. magandang hali, tol. Magandang tanghali. Kain Oh, kain na. Tatay. Gagat ko. Ano unta? Nagtatakip ng pinggan. Kumari si Kumari. May lang pataas nito. Tilo. Ulam namin for today's video ay Mapait. sa Bicol, Marigoso. Sa Tagalog, Ampalaya. Sa English, Ha? Sa English, Marigisi. Margisi. Anong Tagalog ng password? Ha? Tagalog ng password. Tagalog ng password. Di ba matalino ka? Wait lang. Tagalog ng pas... Oo. Tagalog ng password. Ano? Wait lang. Ano? Matalino ka eh. Tagalog ng password. 1, 2, 3. Pag-isipan mo, tapos sabihin mo sa Tagalog akin. ng password. Tagalog ng password. Oh. Masarap. Wala naman ata yung Tagalog. Bukas sabihin mo sa akin pag alam mo na. Wala nga yung Tagalog. May Tagalog yan. Wala. May ibang words na walang Tagalog. Tagalog ng password. Number. Kain. Chinchin. Kain. Ayaw mo. Amo na. Ayan yung tilo. Pigil-pigilan mo muna yung sigarilyo. Pero gusto mo lang duyan. Pag binigyan kita ng duyan, baka ingatan mo. Kakabit ka sa kwarto. Kaya ingatan mo. Upload na saan eh? Ha? Pag pakilagay mo na ng ads pag ano. Baka pag binigyan kita ng duyan, kung saan mo lang ilalagay. Init. Kwarto ka lagay. Kaya talagaan mo pag binigyan kita ng duyan. Kuya. Sige lang. May gusto mo talaga. Ha? Gusto mo nga talaga. Tinatanong mo, tumatawa. Gusto mo? Gusto mo nga? Oo nga. Sige. Hantay-hantay ka lang. Ilang duyan gusto mo? Ilang duyan gusto mo? Ha? Isa lang. Ang pa-break time pa naman ito. Nasa baras kami. Tamang edit. Hawak yung cellphone pag break time. Pangipon sa ani. Carrot. Ayan, kagat ko nag-edit rin. Chinchin, Ate Jenny. Ayan, ano ulit. Ayan, edit time muna po. Halika na, ilunan kita. Sige. Hindi ka naman nakapapal. Ay, ilunan ka naman yung ano mo, katawan. Punta. Hindi ka naman O, dali na. Ayan na, ano ulit! Ayan na! Ayan na! Ayaw na kaya na ulit. Hindi ka naman yung papauwi kasi wala ka nang uwian. Dali na! Hindi ko makuskus yung bayong ko! Kaya na rin inuutosan ni Chinchin! Kaya na, bilis na Ate Jenny! Inuutosan ni Chinchin! Taray! Sinuksok siya na. Nanonood kayo eh! Sinuksok siya na. Hindi tuloy mga kuskus! Hindi madukot! Hawakan mo! Bilis na, sige na ako mag-shield sa'yo. Tumatawang. Ganon. Ayan, wala itong mga pag-good vibes sa po ito. Ayan na.
Nandyan na! Dali, Ate Jenny. Ate Jenny, come here. Hindi yan, di ako niya babasahin ni Kuya. Dali. Kuskusin ko nga! Bisa, hindi ako niya babasahin ko. Andiyan na kayo dole! Andiyan na, papunta na! Ate Jenny, hindi ka Kuskus na! Ate Jenny, hindi ka Hindi, ganun. Hindi tayo sa likod na. Tingnan mo, hinihila ko na chinchin! Sarap ah! Kaya gacho, mababasa ka. Para pa naman pang good vibes lang po. Kuya Karatman na lang daw yung magkukas ko. Estilo lang kuskus ko dyan. Ha? Wala natin kuskus yun, wala magamit eh. Oo, huwag mo na linisan yan. Hindi naman nagagamit. Pikachu! Ay, ito. Ah, Yo. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong hinihintay. Binibinigay ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano. ay, ka-vlog ka. Andyan na naman po sa Ayun po, bahay. back to work na tayo. At nag-export lang ako, nag-edit. Yun, tulong na tayo dyan sa team na ano, bubuhos din sila. Oh. Jaime. Grabe yung dalawang Ay, anong pinsan ni Kuya Norris si Kuya Jaime? Anong requirement na dalhin sin para manli? Hello po, Kuya Ayos, Jaime. yun naman. Ano yan, Kuya? Mga dalawang parang nakaulat yun. Dalawa. Taas. Pulip. Love. Po, nagbubuhos po sila ng ano, puste. Oo. Ah, Men yung pang ano po ah. ayan mo na yan, madumi yan. Basta po. Putaray! Ito'n bagang ito'n bagang utot mo, rod na sabot. Ay! Burok ko na. Ayan. Ay, hindi. Isag ko na puta. Kulay blue. Grabe ang utot ni Kagacho. Si kulay blue. Di mo nakita, paano mo nasabi sa akin? Blue. Sabi naman natin, blue. Ay, nako. Tama yung patay dito pala ka ah. Hindi yun pala ka. Baka ano na yung manok. Baka manok na. Puno na? Blue ko na, blue. Brr. Ay, ang daraw.
Ayun mga par, tapos na kami buhos at tingnan nyo na lang po dun sa channel nila Sunny, Kagatcho at Carrotman yung pagsimula ng pagbuhos. Yung tumulong lang tayo. Ayan, amo ay. Amo. Pwede mo mag-upload. Sunny. Dali yung cellphone tayo. Si Jenny, tatay. Ayun si Otto nandun pa. Otto, Carrot, Tilo sa gripo. Ayan po. Pahinga na konti at nakapag-edit na tayo, naka-export na rin. Sana wala kapag-edit Oo. At mag-upload na tayo dito. Subukan na natin yung bagong wifi ng team. Wala man kay Gatso saksakan, puno na. Ay, Ate Jenny, Wag mo lang lalagyan ng ganyan. titimpla ng Hindi mo ako nagagayuma. kape. Hindi ko Ayun, yun Oo. mag-ipang Pero ng lagyan ng gayuma. kayo ba? Paano papansin ko pati pag kada higop ng kape sa'yo, ng timpla mo, Oo. parang may gayuma. May gayuma. Ano klaseng Nai-inlove ka? gayuma? Nai-inlove na. Nai-inlove na katagalan. Ano ba yun? Good, ano lang, joke lang yun. Pag good vibes lang. Ay, bakit hindi ko tila? Ayusin mo na yung kayo muna. Hindi ako uwi. Ikaw ano? Sige, kung mayroon. Ay, kahit huwag na. Uuwi naman na eh. Ikaw kuya Nag-inom Ruli. pala ako ng malamig, huwag na. Milo. Wag na muna. Kuya Sunny. Huwag na sa akin, nag-inom ako ng malamig pala. Oo. Matakot sila sa gayuma ko. Oo. May love daw eh. Ikaw Tino. Ah. Kapi? Siyempre, yan pa. Ano yung talaga sa kape yan? Sorry, wala nang baso. Amuay. Wow! Lupit ng ganda. ano. Naka-aura. Amuay. Kasi si Chinchin. Parang si Chinchin. Dumating si Chinchin. Nagkahamot. Gayong talaga. Ay, aba na. Nagkahamot. Naka-aura na. Ay, siya ang nakaw ah. Yan po, uwian na. Pahinga lang muna konti, nakapag-base na tayo. Mga gamit. Ano kaya? Yung material naman kaya? Material ko. Saan napunta? Sunglass. Wala doon. Lupit. Wala dyan. Nay, material. Mga gamit ko. Ay! Mamukan to ay! Haram sa. Amo. Yan po, uwi na kami. Kuya, ano ulit? Sige. Tay, tol! Let's go na. Yan po, uwi na. At si Kuya Arnel, angkas muna kay Kuya Gatcho. Hintay na lang ako naka Arnel dun sa pagwi-withdrawan ni Kuya Gatcho. At ihatid ko kasi si Ate Jenny dun sa bahay nila. Kasi kawawa naman pagpalaka rin natin ito, baka pumayat. Kaya kailangan natin ihatid si... Oo, ihatid na lang natin yan kasi siya rin nagluluto sa amin. Baka pumayat yan, ma-stress. Oo. Yan si Ate Jenny. Pauli na ako. Yo, uwi na kami ti. Happy birthday na ka na. Sino happy birthday? Happy birthday pala kay ate. Kay tita ni Chin Chin. Ay ate, hindi pala ate, Mari. Mari. Mari malas. Ay, Mari naman yung sa sigili. Sabi ko mo. oo. Nakatikim ka na nito Ate Jenny. Alin? Kurak ding. Ayaw mo. Ano luto niyan? Gata. Yan, talagang nakatikim na. Sarap niyan. Probinsyana. Oo, Dati nitikman niya. sarap niyan eh. Kurak ding. Gata. Kasi kasama sa kabalatan ni kana sana. Depende nga, ni pasasabihan ta kapag dako suno, kumang kasi kaki ano. Ayan, at malapit na kami dito kay Ate Jenny. Natin ko muna. Oh. At dito na nga. Baha sa inyo? Oh? Thank you. Ayan, uwi na ako. At di na ako didiretso. Oo.
Rampa. Bye-bye. Sige, sige. Thank you. Hapon na kasi, bala ko sanang pumunta dyan sa kanila eh, para makapag-vlog. Kaso hapon na, kailangan nating umuwi, mag-i-edit pa tayo. Kaya next time na lang. Kaya may barya ako. Mga walang barya eh. Yo! Oh! Uwi na. Ayan, bili muna tayo ng pasalubong dun sa asawa ko, sa anak ko. Toasted siopaw. Toasted siopaw ko. Piraso 5. 60. Sige na. 5. Okay lang mag-video? Ito, 3 in. Sarap ng ano dito, siopaw. Magkano yung ano, steam na siopaw? 15 lang po. 15. 60. Dalawang steam. Magkano lahat? Sila nga toasted. 5. Sarap ng toasted dito eh. Paborito ng asawa ko to. Dalawang steam. Three in bakery. Pero pagdating, ayan po, sakay ko na si Kuya Arnil. Yo! Nakabili na rin ako ng tinapay. Bali, pauwi na kami. Dati din nahatid ko na. Yan na din na dumagdag yung tubig dun sa dun sa kalsada. Ayan po, dito na ako sa bahay. Ito yung binili kong kalapay. Amoy! Amoy! Ay, ikaw mo talaga. Putya! Haya-haya ang buhay! Siyempre. Tambay ka upan. Parang tanga. Hulaan mo ano yan? Nausapang kala. Ano? Siopaw. Chupaw. Tara, nagtagal man sa mukha niya. Malamig pa nga eh. Bili namin kahapon. Parang kawala. Malamig pa, subukan mo. Babawang kasing tubig. Subukan, malamig pa yan. Toasted siopaw at saka yung steam yan. May steam. Tuminog ka.